Good morning and welcome back to my channel. 45 minutes lang yung tinulog ko today dahil excited ako na gumising at mag-prepare ng aking sarili at ng babaunin namin. Samantalang tinapay at kape lang naman ang aming babaunin today. So 3 o'clock ang aming call time dito sa bahay with my cousins Marilyn and Be. Pupunta kami ngayon guys sa Our Lady of Peace and Good Voyage sa Antipolo. Sasamahan ko yung aking pinsan dahil ang sabi niya, maliit pa kami nung time na last na siya ay pumunta. First and last niya yon. So ngayon, bibigyan natin ng katuparan ang hiling ng aking pinsan si Chris Bernardo na makapunta ulit sa Antipolo, dun sa Our Lady of Peace and Good Voyage. So ngayon, nandito ako sa aming kitchen dahil magpiprepare ako ng coffee. Siyempre, kailangan gising tayo. Pero guys, bago ang lahat, kung di ka pa subscriber, mag-subscribe ka na and ring the notification bell para updated ka sa aking mga video. Ang sarap. Guys, yung aming coffee ay galing ito sa Baguio, Benguet at Sagada Coffee. 5 minutes later. Hello guys! So yun, nandito na tayo ngayon sa Antipolo sa Our Lady of Peace and Good Voyage. Umalis kami sa Malolos, eksakto na 3 o'clock in the morning. So nandito kami ng 4:40. So 1 hour and 40 minutes. So yun, ganun kabilis guys dahil madaling araw nga. So wala pang traffic from doon sa EDSA, Ortigas hanggang dito sa Sumulong. So ayan, ang kasama ko si Marlene, si Be at si Alice. Yun nga, 4:40, so sarado pa yung simbahan. Yan, si Be, si Marlene, yan, pinsan. At kaibigan, pinsan. At dahil sarado pa yung simbahan, natanong nyo kung anong oras yung 6:00 pas. Ang ganda talaga sa puno ng mga ilaw. Ayun si Boy, siguro nakapunta na siya ng CR. Dito yung tulusan. So eto po kami, nakapark na yung dasalan. Bago tayo malapitan muna natin dahil hindi natin mababasa. Sila Be, si Marlene, magtutulos na tayo. Be, ito oh, tulos tayo. Tingin-tingin sa pamilya. Alice, magtulos ka oh. So, yun guys, nakapagtulos na kami. Siyempre, bago magtulos, nagdasal muna kami. So, 6:00 pa yung mass at sarado pa yung simbahan. Kaya magkakape muna kami. Baong kaming thermos at saka yung Enling's pandesal. Tika, kape tayo. Papasukin natin yung restroom nila dito. Super ganda. Male. So here. For female. And then meron silang all gender. And then pag gusto magpa-breastfeed. So for PWD. So yun guys, puntahan natin yung for female. Yan. And then, itong lounge area. So yun, pinakita ko lang sa inyo guys, itong lounge area. Yung restroom ng for male and female. So yun guys, natapos na rin yung aming mass, first mass dito na sa Antipolo ng 6 o'clock, no? Yan ang first mass. I don't know kung mayroon ulit na kasunod. Ngayon, bababa kami, pupunta kami ng Hinulugang Taktak. Possible or impossible dahil we will see dahil hahanapin namin. Oo nga kasi baka 9 ako no. Oh, baka naman 5 years old ako, hindi pa ako nag-aaral eh. So yun. Ate siya natatandaan niya. Ayan. Oo, pero nakabalik na ako no. Nakabalik na rin ako siguro mga pang ilang times ko na rin to. Kaya lang hindi namin pinupuntahan yung Hinulugang Taktak. Yun. Nag-pilgrimage tayo, so hindi namin pinuntahan yung
Hinulugan Taktak. So yun guys, welcome back. Dahil bababa kami dahil nakalimutan ko sabihin na siyempre mamimili kami ng souvenir and then souvenir ng pagkain. So ang famous dito siyempre yung suman sa Ibos and then yung kasoy at marami pang iba. So yun guys, yung Victory Pasalubong Center. We're lucky dahil maaga kami so walang ganitong pila kanina. Ang daming tumatawag. Sige po, isa-isahin po namin kayo. Ano po tawag sa suman na yan? Suman sa ibon. Ayun, tama po. Baka ako iba po yung tawag dito. Meron kami suman sa lihiya. Ayun. Ano po ang sausawan nun? Suman sa lihiya. Meron po yung sariling lapit. Ah, Naka-separate. okay. So dito tayo bibili kay Inday. Magkano po isang baso? Meron po naman. Yan, 100. Okay. Tingnan natin yung adobo. Saan pa adobo? Ito, plain. Plain. Ay, dami ate. Dami. Plain lang po. Dami. Na-adobo. Meron din garlic. So, ang bibili natin ay masarap yung adobo. Suman. So, adobo ko ate. Lang ganun. Papasok ako. Ano, magkano yan kuya yung hawak mo na yan? 3 for 100. Ah, 3 for 100. Sige, ito ka Marlene, para may pasalubong lang. Ha? Alis ko ka na. Tatlo, ano po, 4 na 100. Hindi, ito sa Ibos. Akin lang po, ako lang po bibili. Ewan ko po sa kanila. Dahil po mga bawal sa kanila. Mga senior po sila natatakot sa arthritis. Isa pa. Yan, bibenta ni ate. Magkano yan, te? Tatlo, 100. Oh, sige. 100. So, yan ang mga iba pang tinda. Lengua de gato. Yan. Turones. Dito na lang 450. So 450 lang din, madam. Ito suman. Yan. Ito ba suman sa ano? Sa Ibos. Ay, sa... Ayun, no? Masarap dito. Magkano Oh, dito? yakap. Yan lang ang bibili natin sa Ibos. Ito po, yakap. Magkano? Yan, yakap. Bili ka na. Kamu si ate, oh, ganda-ganda. May lipstick. Ate. Yan. Oh, hello. Pagpunta po nyo dito, ito puntahan nyo. Stay lang po. Yan. Pwede utang. Meron kami sa Shopee. Ah! Pwede po. May Shopee. Ganun pala. Pwede pala i-shop itong Card mo daw. ano ni nanay. Itong kay Inday. Inday, Suman Kasoy Pasalubong Store. Calling card, okay. Pwedeng ipa-Shopee? Pwede po. Pwedeng dadalhin sa Bulacan? Oh, o diba? Saan ka pa? From Antipolo to Bulacan, pwedeng i-Shopee. 5 minutes later. So guys, dito na kami sa Hinulugang Taktak. Yan, Falls. Iibot natin yung camera sa pangalang Hinulugang Taktak. Ayun yung dalawa model. Yan. Ayan. So yan. Pangalan. So. Yun, hanggang dulo. Hinulugang Taktak. So, ginagawa po yung kanal nila. Yan. Kanal ba? Opo, kanal. Yan. Yan na, nangunguna na yung dalawa. Operating hour, 7 a.m. to 4 p.m. Maintenance day every Monday. Hinulugang Taktak. So, sisilipin ni Be kung kaya niya. Silipin niya muna. So, rules. Yan. Alcohol. Pets. Okay po, tama po. Dahil agad dito, nakita ko nga po. So hanggang dito lang po kami sa sa entrance. Yan. Unang-una, bawal manigarilyo kasi pinag-iingatan guys yung mga puno dahil Mother Nature natin, iniingatan. Yan. Ang multa ay 5,000. And then, mahigpit na pinagbabawal ang pag-iiwan ng basura sa loob at labas ng Hinulugan Taktak. Ang multa ay 1,200.
Then observe health and safety protocols. Wear face mask, physical distancing, wash hands. Yan. Gusto lang namin makita yung poles. Dahil hindi kami gaganyan. Hindi kami lalakad sa walk climbing. So ayun, makikita niyo yung poles. Yan. Napakaganda ng nature. At hindi maubusan ng tubig galing sa bundok. Bawal vlog, pero pwede mag-video. So yun guys, bawal mag-vlog sa loob dahil kailangan pa ng permit sa City Hall. Tama, City Hall ng Antipolo. So yun guys, pero allowed naman ang mag-picture sa loob, bawal lang ang vlog at mag-video. Dahil kailangan pa magpa-rehistro at humingi ng permit sa Antipolo City Hall. So yun guys, so ang aking pagbablog hanggang dito lang sa entrance. Pero magpipicture kami sa baba. So dumadami na guys yung tao. Yan. Hindi. Iikot na pa ganon? Yeah. Pero the more na humahaba, gumagalaw nga. Kaya kaya nyo naman. Ngayon, nakasuot na kayo ng ganon, pwede na kayo sa web. So yun guys, napakabait ng kanilang mayor dahil walang fee dito, walang bayad kahit ano. Mag-swimming ka, the whole day ka dito, walang bayad. So si Mayor Inares III ang lahat ng may sagot dito. So sila ay employed ng City Hall ng Antipolo. Meanwhile, So yung guys, may elevator. Thank you po. Yan, ito po yung elevator para po hindi nahihirapan. Salamat po. Marami po. Salamat po. First time natin nakasakay yun, no? Oo. Nakatakot. Pero at least hindi naman kami gumamit ng stairs. Yan. Wow, nice. Yes. Halika dito, Be. Yan, oh. Siya. Yan. Dito, yan. So yun guys, ginamit ko yung cellphone ko para lang dito, pero bawal talaga, pero ito lang naman, sisingit ko lang naman tong falls na to. Yan. Kasi nung maliit ako, hindi ko natandaan na ganito kaganda. Maaaring mas maganda yung dati pa, no? Nag-elevator dahil may kasama kaming senior. So doon kami sumakay. Yun. Ayan guys, ito ang pagkain namin. Dumayo kami dito sa Antipolo ng McDo. Kasi hindi kami nakapaghanap ng kainan na dito sa Antipolo dahil pag-uwi na lang. Then pupunta kami sa Taytay. Kendeng. Kendeng, yan. Kendeng. Kendeng, yan. Kendeng, yan. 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 So yun, si Kuya ang mag-aakyat sa amin sa elevator. So yun guys, ayan ang spider. Yan, hindi ko carry. May harness naman, merong mga, ang tawag doon, yung belt, yan. At saka ayan yung mga sa likod, yung mga safety namin, yung mga tao na mag-aalalay para pumunta doon sa spider. later. So yun guys, nandito kami ngayon sa Taytay, Tiange. So susundan ko lang sila para tatawid muna kami. Yan, baka kabablog ko eh. Mga wholesale. Parang doon sa unahan. Paano na to eh?
Magkano yung short lang? Ayan yung violet. Magkano? 300 daw. 220, ma'am. Ganda niya. Anong size yan? Oh, ganda ng blue. Pagka ano, panjama? Ito, ma'am. Pag oo. Oh, konting difference lang. Ilang kulay yung ganyan? 8 colors, ma'am. Uniform bang ano nyo dito? Uniform ang inyong, pare-pares ang inyong price? Depende mo kung may available. Hindi, pare-pareho pa Pero sa ang iba, presyo. Oo. Titingnan ko ano, malikot kita. 464. Ganda, no? Yung damit na binibili natin. So yun, Be. Ano masasabi mo? Napagod ka? Pero wala naman yung mga hinahanap natin. Oo. Okay pa sa atin. At least naranasan natin. Nakabili ka, hindi tayo umuwi luhaan. Yes, dito kami nakahanap So yan guys, ang mara. namin talaga ba? Oh, yun. Mahirap. Kaya magsa-Shopee at Lazada na lang tayo. Kumana sa Shopee, nakaupo ka. Oo. Add to cart ng add to cart lang. Shopee, baka naman. So yun, ito yung iba-ibang pangalan. Ito naman, Sari Manok Tiangge, dito sa Taytay. So yan, buong street na to ay puro Tiangge. Yan. So matraffic din. Then yun, hintayin lang namin si Boy, then uwi na kami. Palamig kami sa... So alam kung saan SM, ang daming branch ng SM, ang dami kaming nadadaan ng SM. Yun. Kaya, see you later! So yan, ayan sa likod, say hi. Yan, mga hindi naman napagod. Hi vlogs! Na-achieve naman namin lahat yung aming gustong puntahan today. So yun guys, hindi naman kami napagod, chill lang kami, lalo na nung after mass namin. So blessed kami. Yan, di ba guys? Yes! Mga pinsan kong magaganda. Yes! That's it guys. Sana nagustuhan nyo yung aming simple vlog today. At please like, share, and comment din. Siyempre mahalaga yung comment. So kasi may mga nababasa akong mga comment mula sa inyo guys. So thank you so much for watching. Yun, sa mga aming kadaldala na may mga mali-mali pa. Yun guys. So guys, thank you ulit. And thank you so much. Ingat kayo lahat. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye. Ayan. Alice, say bye. Bye. Boy, bye.